Magandang araw po mga kaguro. So today po, try po nating mag-print ng tar papel sa PDF file. Yan. So una, open po muna natin yung PDF file. Yan. So ang gagawin ko pong tar papel ay yung balitaan ng aking klase. Yan. So first, pindutin natin yung print. Yan. So, dito po tayo sa layout, portrait. Then, dun po tayo sa more settings. Yan. Pumili po tayo ng paper size na gagamitin natin. So, ang gagamitin kong paper size ay A4. Then, ang scale natin ay fit to printable area. Isa lang pong page per sheet. So, next will be this one. Ito na po. Pindutin po natin yung print using system dialog. And then, dito po tayo sa preferences. Document size. Kung ano po yung paper size natin. So, sa akin ay A4. Next po, dito po tayo sa multi-page. Kung ilang papel po ang gagamitin natin. Kung gaano po kalaki. So, pwede pong itong 2x1. Like this po. Itong dalawang papel. 2x2 kung 4 na papel. 3x3 kung siyam. Or 4x4. Yan. Malaki na po yung 4x4. So, itong 3x3 lang po ang gagamit para sa ating balitaan. Yan. So, ang copies natin ay isa lang po. Then, click OK. Pagkatapos po nun, click Print. And then, lalabas na po sa ating printer ang tar papel na ating gagawin. Ayan. So, sana nakatulong po itong video na to para sa inyong mga kaguro. Maraming salamat!